Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. We are the reporter number 8 and we discuss chapter 3 contribution of Al-Ashari to Islamic thought. The purpose of Ilm Kalam is to justify the basic tenets of Kalam on the basis of reason and to assert whether it is possible to know God, His essence and attributes, especially or generally with the helps of such factors as the meaning of creation, motion and rest, body and accidents. The most disputed area of discussion is God's essence and attributes. So, layunin ng Ilm Kalam ay upang bigyang katwiran ang pangunahing mga prinsipyo ng kalam batay sa dahilan, at upang igiit kung posible bang malaman ang Diyos, ang kanyang kakayahan at mga katangian. Partikular na sa pangkalahatan ay sa tulong ng mga naturang kadahilanan tulad ng kahulugan ng paglikha, paggalaw at paghinga, katawan at mga aksidente. Ang pinagtatalunang lugar ng ang talakayan ay kakanyahan at katangian ng Diyos. The Mu'tazilite think it contrary to oneness if it is maintained that God has knowledge, power, eternal entities. Those who maintain them are called Sifatiya, and those who deny are called Mu'tazila. So, iniisip ng mga Mu'tazila ay salungat sa pag-iisa kung mapanatili na ang Diyos ay may kaalaman, kapangyarihan. Ibig sabihin isang eternal entities or walang hanggang mga nilalang. Ang mga nagpapanatili sa kanila ay tinatawag na Sifatiya or attributist, at ang mga tumatanggi ay tinatawag na Mu'tazila or striper. Sharastani says there were two schools of thought among the early leaders. One school interpret them in a way that could be suggested by the words themselves. The other group abstained from interpretation. So, sinabi ni Sharastani na mayroong dalawang paaralan ng pag-iisip sa mga unang pinuno. Ang isang paaralan dito ay nagbigay kahulugan nagbigay kahulugan sa paraang maaaring imungkahe ng mga salita mismo. At ang ibang pangkat naman ay umiwas sa interpretasyon na ito. They said, there is nothing like God. Therefore, God does not resemble any created thing, nor does any created thing resemble Him. Sinabi nila, alam natin mula sa dahilan na walang katulad ng Diyos. Sa makatuwid, ang Diyos ay hindi hawig sa anumang nilikha na bagay o anumang nilikha na bagay ay kahawig sa Kanya. This we are sure of. We do not know, however, the meaning of the words applied to Him in such statements as the Beneficent that sat on the throne, created with my hand, God came, and the like. We need know the explanation of these verses nor how to interpret them, but we are obligated to believe that God has no partner and that there is nothing like Him, that we have shown beyond doubt. Dito daw sila sigurado na hindi nila alam, gayunpaman ang kahulugan ng mga salitang inilapat sa kanya sa mga pahayag na tulad ng
Ang mapagbigay ay naupo sa trono, nilikha sa aking kamay, dumating ang Diyos, at mga katulad nito. Hindi daw natin kailangang malaman ang paliwanag ng mga talatang ito o kung paano bigyang kahulugan ang mga ito. Ngunit, obligado tayo maniwala na ang Diyos ay walang kapareho at walang katulad niya. Iyon ipinakita namin ng walang pag-aalinlangan. He further says, among those early leaders who did not follow the principle of interpretation or adopt anthropomorphism was Malik bin Anas, Ahmad bin Hanbal, Sufyan al-Thawri, and Dawood bin Ali al-Asfahani, and their followers held the same view. Sabi pa niya na kabilang sa mga mapang-akit na pinuno na hindi sumusunod sa prinsipyo ng pagbibigay kahulugan o paggamit ng anthropomorphism ay sina Malik bin Anas, Ahmad bin Hanbal, Sufyan al-Thawri at Dawood bin Ali al-Asfahani, at ang kanilang mga tagasunod ay may ganoon ding pananaw. These are the Orthodox groups, particularly the Zahirites, the Mujassimites, the Muhaddithun, and the Jurists, all of whom were wholly opposed to the use of reason or kalam in defending or explaining religious dogmas and condemned any discussion about them as innovation. Itong mga Orthodox group ay particular ang mga Zahirites, ang Mujassimites, ang Muhaddithun at ang mga Jurists, na pawang ganap na tutol sa paggamit ng katwiran o kalam sa pagtatanggol o pagpapaliwanag ng mga dogma sa relihiyon, at kinondena ang alinman talakayan tungkol sa kanila bilang pagbabago. Al-Ashari confront them. He tried his best to justify kalam. For this purpose, he wrote a risala entitled Risala fi Istisan al-Qawd fi Ilmul Kalam, means a vindication of the science of kalam. He countered those whom he believed to hold views contrary to Islam, especially in his book Al-Luma and Al-Ihanna. So si Al-Ashari is kinailangan niyang harapin sila at sinubukan niya ang lahat upang bigyang katwiran ang kalam para sa hangaring ito. Sumulat siya ng isang risala na pinamagatang Resla fi Istisan al-Qawd fi Ilmul Kalam. Sa pangalawa, kinontra niya ang mga pinaniniwalaan niyang mga pananaw na salungat sa Islam, lalo na sa kanyang mga libro na Al-Lama at Al-Ihanna. He criticized Kharija for their strict belief in Wa'id, those anthropomorphists believing in God having human form or body, and especially the Mutazilites for their denial of attributes, belief in createdness of the Quran,
belief in Qadar, denial of beatific vision, etc., we at first mention his justification of kalam. Si Al-Ashari pinunan niya ang Khawarij para sa kanilang mahigpit na paniniwala sa Diyos na mayroong anyo o katawan ng tao, at lalo na ang mga Mu'tazilah para sa kanilang pagtanggi sa mga katangian, paniniwala sa pagkakalikha ng Quran, paniniwala sa Qadar, pagtanggi ng beatific vision at iba pa. Una naming binanggit ang kanyang pagbibigay katwiran sa kalam. He further says, they assert that if it were a matter of guidance and rectitude, the Prophet and his companions would have discussed it, for they say the Prophet did not die until he had discussed and ample explanation all need for religious matters. He left nothing to be said by anyone about the affairs of the religion needful to Muslims and what brings them near to God and removes them far from his anger. Sinabi pa niya na iginiit nila ang propeta ay hindi namatay hanggang sa natalakay niya at maraming ipinaliwanag ang lahat ng kinakailangang mga bagay sa relihiyon. Wala siyang iniwan na sasabihin ni kahit sino tungkol sa mga gawain ng kanilang relihiyon na kailangan sa mga Muslim at ano pang inilalapit sila sa Diyos at inalis sila malayo sa kanyang galit. This is the summary of their argument for abstaining from reasoning about the basic dogmas of religion. Al-Ashari rejected their argument for 3 reasons. Firstly, he reverses their argument against them, saying, "It is true that the Prophet never said, 'If anyone should inquire into that and discuss it, regard him as a debating innovator. Since you have discussed something which the Prophet did not discuss, and you have accused him or deviation whom the Prophet did not so accuse." Secondly, Al-Ashari admits that the Prophet was not ignorant of any item of the Kalam, through neither he nor his companions ever discussed them. So, ang naging buod ng kanilang argumento para sa pag-iwas sa pangangatwiran tungkol sa pangunahing mga dogma ng relihiyon, tinanggihan ni Al-Ashari ang kanilang pagtatalo sa 3 kadahilanan. Una, binabaliktad niya ang kanilang pagtatalo. Sinabi nila na totoo na hindi sinabi ng propeta kung mayroon man tanungin iyon at talakayin ito. Isaalang-alang siya bilang isang lumihis na nagbago. Dahil tinalakay mo ang isang bagay na hindi tinalakay ng propeta at inakusahan mo siya ng paglihis na hindi ginawa ng propetang akusahan. Pangalawa, aminado si Al-Ashari na ang propeta ay hindi ignorante. Anumang
item ng kalam, kahit na siya o ang kanyang mga kasama ay hindi kailanman talakayin sila. Sa parehong oras, inaamin din niya na ang pangunahing mga prinsipyo ng kalam patungkol sa katawan at aksidente, paggalaw at pahinga at iba pa. Nabanggit sa Quran sa pangkalahatang mga termino tungkol sa paggalaw at paghinga, sinabi niya, ang kanilang pangunahing prinsipyo ay naroroon sa Quran, kung saan nila pinatutunayan ang pagpapatunay ng pagiging isa ng Diyos at sa gayon para sa pagkakaisa at paghihiwalay. Sa nauugnay kung ano ang sinabi ng kanyang kaibigan na si Abraham sa kwento ng pagtatakda ng bituin at ang araw at ang buwan at ang kanilang paglipat sa bawat lugar. Diyos, sinabi kung ano ang nagpapatunay na ang kanyang Panginoon ay hindi maaaring mapailalim sa alinman sa iyon at ang isa na napapailalim sa isang lugar patungo ang lugar ay hindi ang pagka-Diyos. Tungkol sa pagiging isa ng Diyos ay sinipi niya ang mga talata mula sa Quran. Katulad nito ay ang kaso sa kanyang katarungan din. Pagkatapos nito ay itinaas niya ang tanong tungkol sa posibilidad o imposible na muling pagkabuhay ng katawan at pinagtatalunan nito. Posibilidad sa pamamagitan ng pag-quote ng ilang mga talata mula sa Quran. Sa kanyang suporta din siya gumagamit ng makatwirang argumento. Dahil ang ilang mga tao ayon sa kanya tinanggihan kapwa ang unang nilikha at ang pangalawa at pananatili ang eternity ang walang hanggan. Isang pagdududa na pumasok sa kanilang isipan dahil sinabi nila, ito ay sa amin maranasan na ang buhay ay basa at mainit at ang kamatayan ay malamig at tuyo, katulad ng kalikasan ng mundo. Kung gayon, paano magkakaroon ng anumang pagsasama-sama ng buhay at lupa at nabubulok ng mga buto na nagresulta sa isang mahusay na paglikha mula ng dalawa? Hindi magkakasama ang mga nagkasalungat. Sa kadahilanang ito, kung gayon tinanggihan nila ang muling pagkabuhay. Sagot ni Al-Ashari na ito ay tiyak na totoo na ang dalawang magkasalungat ay hindi pagsamahin sa isang substrate o sa isang direksyon o sa mayroon ang substrate, ngunit maaari silang umiiral sa dalawang substrates sa pamamagitan ng propinquity. Hanggang doon na lamang ang aking report at ipagpapatuloy ito ni Ibrahim Fahad. Shukran.